Hello mga katagang! So for today's meal po, magluluto tayo ng fried rice. Very easy lang po siyang gawin and i-prepare. And ngayon po, ito ang ating mga ingredients. Egg, magic sarap, sibuyas, bawang, capsicum, soy sauce, oyster sauce, cooking oil, and of course, ang ating white rice. So, ayan po ang ating mga ingredients, o diba? Very simple lang. And, abot kaya naman. So, ayan, we're gonna prepare it. And wait for the second round. And after that, ayan po, in-slice na natin ating mga ingredients. O diba, ang ganda ng color niya. Green and red. I-slice na po natin dyan yung bawang, sibuyas, capsicum, and syempre, nakaprepare na rin ang ating white rice. And syempre, mag-init na po tayo ng ating cooking oil sa pan. And then, magigisa na po tayo ng bawang hanggang maging golden brown. And, i-add na rin po natin ang sibuyas. Ayan, halo-halo lang po hanggang sa lumambot. And pag malambot na, ilagay na po natin ang ating capsicum. Ayan po ang ating capsicum, green and red ang pinili ko para colorful siya. O diba, pag colorful ang food, napakasarap kainin. And, syempre, ang ating mga ilalagay, soy sauce. Yung pong soy sauce ay pangpakulay ng kanin. And, ang oyster sauce, pangpalinamnam. And, hintayin lang po natin yung lumambot. Ayan, kumukulo na po siya. Alalambutin lang po natin yung capsicum dyan. Hanggang sa maigat ng konti yung ating soy sauce. No need na pong maglagay ng asin kasi pampalasa na yan. And then, ilagay na ng rice. Ayan na po. Then, blend it well po para mas scatter yung kulay. And then, ganyan na po siya. Magiging brownish na siya. O, diba? Ganda niyang pagmasdan. At, syempre, masarap yan kainin. And for the last, lalagyan po natin siya ng magic sarap para mas maging malinamnam ang ating pagkain. And then, ayan, charan! Luto na po ang ating fried rice. Lagyan na lang po natin ng sidings, hotdog, and egg. So, ayan, mga kabagang. Pwede na tayong kumain. Salamat! God bless!